7 ninaga. Anhapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni anhapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa programa niya to na anhapot sa DCGB. Day pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po mga tugang ang hapot digdi po sa DCGB. Dili po mga tugang sa tuyang programa, maray naga po sa Indoga Boss. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Hahagadan niya to reaksyon ngunyan po nga daw si Governor Glenda Bongao may kinaraman po sa open appeal, no? Para po sa mga government leaders, may kinaraman po sa para sa accountability and action, no? Susog po duman sa naging surat, mga tugang sa publiko, amin sa mga otoridad ni napirmado po ni kan mga kapadian asin di kan sa tuya tabi na obispo digdi po sa syudad ni Legazpi. Ang titulo po kang surat, binasa niya to kasuhapon ni duman sa tuya na programa, an open appeal to our government leaders for accountability and action in the aftermath of Typhoon Christine and Pipito. Hagaran niya to reaksyon mga tugang ang gobernador kan probinsya Kanalbay. May kinaraman po sa bagay na ini. Tangani po na at least makaabot. Baka may mga elected official pa kita na pwedeng makahoron ngunyan tabing pagkaaga. Nasa linya po si Governor Glenda Bongao. Gov, maray na aga tabi. Good morning, Henry, and good morning man sa gabos na mga nagdadangog sa tuya mo niyan. Opo, salamaton tabi Governor sa oras mo sa DCGB. Primero, siguro po nabasa mo naman ang naging ang appeal kan sa tuya tabing mga kapadian sa diocese. May kinaraman sa indong mga government leaders para sa accountability and action. Ano po tabi Gov ang sa imong reaksyon kan premier mong mahiling ang open letter ang open appeal po na ito kan sa tuyang mga kapadian? Oo. Gary, di naman ako masyado na nangalas, na mapaluwas po talaga sinang araw kainita. Even during the time, kang sukasagsagan pa kan na bagyong Christine, I think very vocal man po si Bishop Joel Bailon na talagang tigihiling niya ang koneksyon kang mga araw kaining activities like quarry o ano man na mga patrabaho. Tigihiling niya ini na baka may epekto sa grabing pagbaha during the time of Christine. Opo. And inot ko pong nadangog ini Henry sa interview sa kuya sa national radio. Pwede ko sigurong pangaranan si Ted Filon. Oo. And hinapot niya tulos ako kung ano ang masasabi ko po duman sa concern ni Bishop. Kaya di ko ito nalingawan during the time na mga days pa man sana na nakahampang ko ang presidente kung narumduman mo. So pag ako ata po kan 50M kang paghapot niya after kang pagpara pagtao ko sa iya kung ano ang nangyari digdi sa Albay, gali naghapot siya kung ano pa ang concern na pwede tang paghurunan. And they ko nalingawan itong tigtataram po ni Bishop na baka igwang epekto sa araw kaining pagbaha. And nahapot ko po ito sa presidente na sabi ko baka pwede nyo kaming tulungan sa Albay kasi sabi ko may araw kaining nagluluwas na baka ang pagbaha na ini talagang may epekto talaga ining mga quarry activities digdi po sa
sa probinsya kang Albay. And ito nga ni, so sabi niya, kasi sabi ko, pighapot niya nga ni ako nata ngaya. Sabi ko, baka gusto ko lang masiguro Opo. na ang mga lugar na tigigibo ini, so tamang lugar talaga na dapat ibuhon ini. So nakasabay po siya Yeah. duman. Yeah. Kaya bako na ako nang last day na ako nangalas na Opo. nagpaluwas ka ini kasi may ano na po ako na may concern po talagang arog kayo. Yeah, opo. Buda tabi si Bishop Bailon baga buda ni bang makapalianta sa diocese. Ever since talaga magpuon kang lumuwas itong Laudato Si baga ni Pope Francis. Talagang Laudato Si, no? Ani Pope Francis, talagang sinda po mga kadakalan sa na may concern sa environment lalo na sa probinsya kan Albay. Ano po, Governor? Tama iyan. And ako man nga ni, maski may mga nag-interview sa kuya, kaya na mga local media, sabi ko, dapat ang bigyang pansin. Ano man na pwedeng makatabang, na dai na mautro ang arog ka itong klaseng pagbaha na naranasan ta. So sabi ko nga ni sa APSI mo, kay Engineer Dante Baclao, na dapat sa tuyang comprehensive rehabilitation plan na isasubmit ninda po duman sa Malacanang, dapat makasabay ang mga arog ka ining mga concern. Dapat mahiling ta ini and dapat may tigigibo kita para da talaga masiguro ta ng arog ka ining mga activities na isya talaga na epekto digdi sa nangyayaring pagbaha. So yaon po iyan sa pag-aadal ngunyan and magayunon po na nagpaluwasin na ini kasi very clear po so appeal. Ito ang magayunon duman. Ito tulos ang hiniling ko. And tamang-tama, kung nabasa mo man po, so appeal, so pag-establish baga kang Provincial Mining Regulatory Board. Two weeks ago pa po, tabi Henry, nagpaabot na po akong letter kay RD Dan Molina, kang DNR MGB. Oo, nasabi ko, sa pagtukaw ko ngunyan as acting governor, aram tabaga na maaraplayan sa tuyang mga quarry operators. Gusto ko man bilang protection sa sadiri ko, sabi ko gusto kong i-convene na ining Provincial Mining Regulatory Board. Sinda po, pag-arog po kaiyan, pag nakonvintaan, sinda po ang ma-review kang gabos na mga quarry permits, sinda man po ang ma-ensure na nag-follow talaga ini sa environmentally sound practices, ining mga i-approve ta, buda, tangani po, ma-minimize man ining mga effect kang pigigibon nindang activity sa environment. Sinda po kainian, ining grupong ini, sindaan ma-ensure, and sindaan ma-recommend sa kuya ngunyan for the final approval. Agari baga protection ko man siya bilang acting governor. Kaya talagang nakaano na po siya na iko-convene mi po talaga siya and maagi duman ang gabos na applications ngunyan na taon. Next year pala. Governor, ining pig-suggest tabi ninda na mag-establish daw ki competent Provincial Mining Regulatory Board. Ano po ini? Ang Albay day pa po kay ni existing or iyan pang lakdang nindo pasisiring po duman sa paagi na maka-establish talaga ki competent na Mining Regulatory Board sa Albay? Part pa siya kan Philippine Mining Act. Kaya supposed to be dapat talaga tigo-convene siya. And aram ko man na sa mga nakaagi man po, tigo-convene man po talaga siya. Kaya lang, according to RD, gari day kami nakakaabot duman na nag-aagi po sa inda ang pag-approve kan mga application. Gari tigo-convene lang sinda pero hindi talaga nakakaagi nakakaabot duman na sinda na po ang nagre-review, nagre-recommend kan application and gari sa kuya po ministerial na sana ang pagpirma na nag-agi na po sa inda. So ito lang po siguro ang ipapaagi ta po talaga ngunya na year ang pag-review and pag-recommend po kang mga qualified applicants po. Okay. Gob, ngunya na sa presente, anong proseso kan halimbawa sa pag-apply ta sa quarry kan mga quarry operators? Ano po ang proseso tabi? Gusto sabihin, pag nag-apply sinda within the sendo mismo sa provincial government kan Albay, ang proseso dahil na pinag-aagi sa Provincial Mining Regulatory Board, something like that po.
gari arog po kaiyan. Gari sa mga executive order, gari dyan lang po. Sa Endo lang, sa provincial opo, government lang. halos gari sa Enro lang, sa provincial lang, gari dyan lang po. So ito lang po siguro ang pagkakaiba. Oo. Na gari, di na ako magibuki gari a board na within the probinsya, pero mas Oo. magayon talaga, sunudo na lang. So kung ano ang nakapalaman sa Philippine Mining Act, na duman talaga maagi ka, boss. I see. Opo. Pero di man po kayo ni masusuperseed so trabaho kang Endro Albay, asin iba pang mga sanga dyan sa Kapitolyo, oras na igwa na po ang Mining Regulatory Board? Oo, mas mahiwasan, halangkaw na po ining I see. Provincial Mining Regulatory Board na nakapalaman nga ni po ini sa sa Batas. Philippine Mining Sa Act. batas. Opo. So kasabay Opo. po dyan so pag-apply para sa quarry operation sa Albay. Yes, opo. Pwede mabusisi. Opo, Henry, sa December 2, may meeting na ako with ining sa mga ma-apply, sa Opo. mga interesado sa December 2. So, kairiba ko na dyan sa pag-meeting si RD, kung igwaman siyang mga instructions kung Opo. paano niyan ang bagong proseso. Very good. And so, LFC, ini mambaga so sa collection. Kasi, ang importantihon pa sa ko, ang kaipuhan tang bantayan, bako lang ako ang mabantay. So, dapat na makaabot sa provincial government na revenue hali sa quarry. So ito po ang sahiling ko para sa kuya. Ito ang habang sa halipot na pagtukaw ko po. Opo. Ito ang gusto Opo. kong mahiling na maghalangkaw po ang kasi ang target mingon niya na year is 150 million. Dakulaon baga ko taano tabi Henry. Kaya correct. dai po na nakukuha ang target na iyan. So ngunyan sabi ko sa ngunyan dapat siguro starting December napapublish ko na o napopost ko sa Facebook na pero ngunyan ang naglaog na hali sa quarry operation. And then monthly mahihiling ninda iyan para at least aram kan tawo na may arog kaining revenue naglalaog sa probinsya and igwaman po kami tabi kami ni Billy, igwa kaming pig-propose na mga papadumanan po kang makukuaduman. Okay lang ba kung ibanggiton ko sa mga programa? Sige tabi. Sige tabi. Go. Igwa po kaming inot, basud para sa salud po ining medical assistance program. Kasi may existing man po talaga kitang SUAIX pero kulang na kulang po ang budget. Kaya naisip mi ano daw kung ang hali po sa quarry pwede tang duman magamit para may social services na pwedeng makuha hali sa arog kaining mga operation. Igwaman po kami pigaapod na graba para sa pag-eskwela. Saro po siyang scholarship program na ma-provide po kay educational assistance sa mga deserving students in Albay and hali man po ini sa malaog na revenue hali sa quarry. And ang last po, subaybay para sa pagkabuhay. Sa po siyang livelihood programs na ma-support sa mga marginalized sectors para magkaigwasindang sustainable livelihood initiatives. So, may mga existing po kita kaining programs sa PSWDO, sa PED, pero dahil kulang lang siya sa budget. Gari hababaon ang budget niya. Kaya sabi ko, ngunyan, pwede tang ikaagduman, gari baga hilingon tulos na nakakatabang man palan ang revenue na hali sa quarry, makakatabang man palan ini sa mga nangangaipong albayanos. So, gari ito ang samuya gusto niya ng mga programa na padumanan. Opo. So iyan po, sa mga ma-apply sa quarry, so dahil po ma-apply, so dahil nag-apply kay quarry permit, alaga nagka-quarry, kasabay po duman sa Trabaho kan Provincial Mining Regulatory Board? Ay, dapat Bantayan. dapat nagdadarakop. Yes. Oo, kasi ang sa inda, dahil naglalaog sa probinsya, ang sa indang mga pigbabarayat, dapat ko man yan sindang mga legal na operator. So, iyan ang pakihuron ko. Sa hiling ko, baka tangugon man kita, na ang sa indang mga pigbabayad, may mapapadumanan ng mga proyekto. Kaya kung magpara-resort sinda sa tigtataram nga ni digdi na mga fake receipt, illegal quarry, etc. Yes, iisipon ninda na may madadanyaran na mga programa na pwedeng pakinabangan kan tao. So, gari arot ang thinking na dapat. Sa ngunyan po, sa iling mo, igwa kitang mga illegal quarry operator, Salbay?
Sa hiling ko, kasi kung hababa ang satuyang revenue, di ita nakukuha ang target, supposed to be by arog kaining December, dapat ko nasa mga almost 150 na lang. But as of September po, igwa pa lang kitang 53 million na naglaon. Sa dayuton. Opo, sa dayuton pa po. Sabi sa kuya, baka mag-abot siya ng mga 70 pag December na talaga, pero hababa mo po giraray siya sa target. So, ito ang pigapakihuron ta na dapat ito po sumabantayan ta talaga na kung ano ang para sa Kapitolyo, dapat lalaugan sa Kapitolyo. Opo. Taraman mo na lang po si Billy na ipag-vlog niya na lang sa mga illegal quarry. I-feature niya sa vlog niya. Ipagsabay niya. Very ang sa iya. Minaarabot na milyon ang sa iyang Masabi si Billy. Tinan mo niya agong trabaho kay niyo. Bata ini, pinag-isipan mi ng maray ining programa. Ta sabi may araming maabot digdi. So para at least baga, because ang quarryman, bako man talaga siya maraot. May nakakatabang man talaga siya. And ang mga para-quarry, very negative ngunyan ang paghiling kan mga albayanon sa mga nagko-quarry. Or nakakatabang man sinda in a way, kaipuhan lang talaga, siguro regulation lang kan quarry operations and elimination kan illegal quarrying activities. Iyan ang kaipuhan ta. Opo. Gob, may saro sa mga suggestions kan mga kapadian ta sa diocese. Although so quarry na mention mo na kasabago, ining road construction da tabi comprehensive study on the environmental and social impacts on quarrying, okay na yan, and road of construction in the province of Albay, as in dapat na po ang resulta kang study yan, ipublikar tabi na nahiling kang publiko. Accessible tabi ang kan publiko, Gob. Ano tabing hiling mo kayo? Kaso hapon pa kaya di ko masyado nadangog so pa-press con po. Nagkakaigwa na kaming meeting kasi igwa na kaming kopya kaini as early as Saturday. So kang na-open ko po ini sa meeting with all the department heads, ang saro pong pig-suggest is magkaigwa po kita ning independent research team. Gari baga, pwedeng isabay taan academe, arog ka na Bicol University na nagkakaiugwa baga sindang mga arog ka na research team. Baka po pwedeng taga-simbahan, saro sa simbahan, tabi, governor. Totoo po iyan, may kita, gari independent research team siya na pwede talagang mag-adal kang impacts kang halimbawa ining quarry operations, mga road constructions, and pwede ta ining ma-publish man talaga kung ano ang sa indang findings. So pwede ta po ini bilugon anytime soon para magayon bagang mahiling taman talaga ini. Lalo na kung may epekto ini sa mga nangyayaring pagbaha para maiwasan ta po ang mga arugkaan na pangyayari sa mga maabot na mga kalamidad. Okay. Paano po nindugob sisimbagan ini na pangapuda na mag-investiga as in duman sa mga seemingly substandard public infrastructures as in databi simbagan ang pangapuan informasyon kung paano nagluwas ng mga fake receipts permits para sa quarry operation tabi. Opo, itong sumanga sa patrabaho pa ang evaluation baga po ko takaan sa COA. Correct. Sa COA man talaga po yan. Sa hiling ko, sindakaan ang nag-evaluate. And sumanga sa patrabaho po kang DPWH, diin naman po ito nag-aagi sa probinsya. Lalo na kung national road, lalo na kung mga national projects, bako naman sa sa probinsya. Bako na po ang sa probinsya. Ang sa Samuya lang po, sumanga sa provincial government of Albay na patrabaho. And na-mention nga ni po duman, di pa ako masyado sa mga atiga term ninda, pero may na-mention sinda duman na igwa kaming very quality testing kang mga materials na tigagamit dapat sa patrabaho kang provincial government kan Albay. Kaya dapat nagaagi iyan duman. Kaya gari na paghurunan man na po pwede iyan na mahiling sa mga ining mga maarabot na mga patrabaho. Kasi po pwede naman ming mabantayan, lalo na sa patrabaho kang probinsya po. Opo. Pero saling mo tabi, Gob, man ang mga substandards na mga infrastructure sa probinsya kan Albay?
sa personal mong pagiling. An makakataram kung talagang kasi minsan baga sa epekto kan baha, di ba? Parang pag tinamaan kang baha, nakaka-conclude kita ay salbatan na ngayon. Garing nga malayo ng pagkagibo kayo ni. Actually, arog kanso kanso nahiling ni Presidente. So mga pictures na baga kanso mga roads na grabe so and piga-aradala ninda. Paano kaya nangyari yung mga arog kayan? Ako masyado sa mga patrabaho sa paghiling, pero gari mas kisinda may duda sa may duda. Sabi nila ay sobrang lakas talaga ng ng tubig para maging ganyan yung itsura. Saan may problema na gobernador? So kusog kang tubig, bako sa patrabaho. Correct. Doon sinda amis. Ay, grabe talaga sa kusog kang tubig. Okay. Anyway, in a nutshell, Tabigob, iyan ang sa endong action, although may pigigibo ka ng nainot, pero garo in a nutshell, iyan ang sa endong response o action, duma sa pangapudan tabi kan sa tuyang obispo, asin kan mga kapadenta sa diocese, na magkaigwa ki, gari comprehensive response. So, dahilan sa epekto kan bagyong typhoon na Christine, asin pipito tabi, Governor. That's right. Magayunon man ini, tagari magiging basihan man ini kang sa tuyang mga susunod na gibuhon. Kaya very open man kita sa kung ano ang mga suggestions, ang mga dapat na gibuhon pa. Gari mas nakakatabang lalo na sa kuya na nakikitubong man sana ako din. Acting man sana kaya nakulaon po na bagay ang mga arog kaini para aram ko kung pasain ako habang ako po ang nakatukaw. Opo. Go back. Baka po yes, go ahead Tabi, go ahead Tabi. Sabi ko nga ni Henry, sabi ko tamang-tama tagari halimbawa may call kaini and ang sanggunian man po ngunyan last may session baga, nagkaigwaman sinda kikig suggestions about so green guardians, so mga guardians of our environment na sa hiling ninda iyan ang paghiling kan sanggunian na because of hababang na naglalaog na revenue. Sabi ninda gari baka nababantayan na maray. So, gari may mga action man sindang gustong pigas sa suggest for me. And sabi ko, habang nagkakasabay-sabay ini, mas nagiging madali man ang pagdesisyon para sa kuya. Opo. Para bako kay tugog, kundi ako nasala, inamen kan nindo sa sangguni ang panlalawigan, gari si BM Arandia ang author. Itong quarry, tama ba? Quarry, so amendment regarding quarry operation. Ang kapuyon kay ito, mapalangkaw daw ang collection kan sa tuyang quarry para sa quarry operations. Opo. Yan man ang kang gabos kasi pwede mo lang talaga mabantayan pag naglalaog sa Kapitolyo ang target na revenue. Diyan ta mahihiling iyan. Kaya sabi ko, habang ako ang yaon digdi, pwede tang ipag-post every time na may nagre-remit para sa mga taxes, siguro monthly, para mahiling ta. Kasi importante yun ito sa mga programang nabanggit ko na dapat may pagkakuan ining mga programa na ito ang tiga-asahan ta para sa mga na-mention ko kasubagong programa. Baka dapat i-monitor man pati suday po naglalaog. Ito ang dapat nabantayan para lumaog siya. Para lumaog siya. So hopefully, saro pa sa tigtaramkan sanggunian is dakulon ang yaon na nagbabantay. Ito ang piktaram ninda na nag-abot na sa 500. Ito po so discussion. And kaya nga siguro ngunyan pa lang nagkaigwa na akong order sa Enro na dapat kabangaon lang iyan. Sige, suggest ko nga ninda at least mga 300 to 350. Sabi ko, baka kaya na sa 250 lang ang nagbantay. With that, pag diit lang ang nagbantay, baka mas magdakula ang malaog sa Kapitolyo. Diba? Pwede tang baloon na pag diit lang ang nagbabantay, baka mas maging effective sinda para magtaas po ang revenue na makukuha kang provincial government ng Alban. Okay. Baka nagdadangog ngunyan ang mga kapadianta na nagkapera o halimbawa man, nagdadangog tabi ngunyan si Bishop Joel Bailon. Ano pong mensahe mo sa enda bilang ikang gobernador ngunyan Kanalbay? Sabi ko nga ni po kasubago Henry, dakulaon na tabang ini sa kuya. Ako baga nasa sarong bulan pa lang ako nagtutukaw digdi. Haloy na taon po ako na legislator ako, bako ako sa executive. Kaya ang mga arog po kaini, bago ini sa kuya. Kaninot di akong may nasasabutan sa quarry. Di ko alam kung ano ang operasyon ka. Talaga feeling ko iyan ang pinakahabo kong paghurunan. Di habo kong paghurunan ang sarong bagay na di ko nasasabutan. Pero ngunyan po, di
maliit ko na siyang na-appreciate kasi nahihiling ko na may positibo man digdi and dakulaon ang pwede kaining gibuhon na pwedeng maramdaman ng mga albayano. Opo. Especially sa mga programa. Kaya gusto kong magpasalamat sa Inda. Gari, eye-opener man ini sa kuya na sa pagtukaw ko, dakulaon na bagay ini. Buda tuturuan ninda ako kung pasain dapat ang sa kuyang mga desisyon and ano pa ang mga dapat kong gibuhon sa halipot na panahon na matukaw ako digdi sa provincial government kang Albay. Opo. Governor Glenda, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Thank you so much, Henry. Good morning po sa Gabos. Opo, thank you. Mga tugang Governor Glenda Ong Bungao. Reaksyon niya, duman mga tugang sa open appeal para sa mga government leaders para sa accountability and action. Mga tugang kantamaan kita ni Christine na nagdara po ng grabing baha asin Typhoon Pipito. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, tanganing mo mga tay, kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, natural kaya safe. Ini po may antioxidant na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwede po na mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga botika, mga tugang bako lang sa Bicol Region, kundi yan po nationwide. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa nearest Generica Drugstore and enjoy 20% off on Wise Deals Holiday Ginhawa Treat from November 1 to December 31, 2024. See posters and print ads for more details. Huwag magpahuli. Check out our participating stores near you. Follow Generica Drugstore on Facebook and Instagram at Generica Drugstore and on YouTube and TikTok at Generica Drugstore PH. Promo runs from November 1 until December 31, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0542 series of 2024. If symptoms persist, consult your doctor. ASC reference code AO196 N110624G. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Ito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig.
Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun on merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now what LCC is the best for you, giving the best for you. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Shara, apo dito, tabi ni si Doc Joey Bitito, maki-follow up kita kan sa endang, ginibo niya na kwan, ginibo ninda na evaluation, John. So mga manggagana baga sa mga barangay na nagtaranom kay Kalunggay. For interview yung ni Doc Joey, puri daw tabi, baka nagkukan siya, baka nagdaday, pindot mo na lang. Alright, sige po. Kasi hapon kaya mga tugang nagpuon so final evaluation kan contest para sa pagpatanom nin kadakol na kalunggay sa Albay.
Bata yun so kadakol ng mga winners, taga 3rd District, binaha baga. So nagkapira mga areas duman, mga tugang, kaya i-clarify, hapon ta kay Doc Joey, kung kumusta sa naging pag-ikot, actually kasabay ako dapat kahapon evaluation, kundi, paano ka yan? Igwa kita tabi ki trabaho, kaya di pa ko nakasabay. Maaraman ta, kung sisay mga tugang sukuan, so, kung ano so initial na narapading Joey, mga tugang sa indang pag-iikot sa mga lugar. Hello Doc Joey, maray na aga po. Hello, Henry Pade, maray na aga pati sa imong mga naginanyo ko niya na aldaw. Opo. Pade, kumusta po so sa imong initial na evaluation, final evaluation para po sa tuya na possible winners tabi sa imong programa as in advocacy? Ano sabi Pade, hali kami dumanan sa UWAS. Inod na dinumanan ni sa Barangay Tablon na si Mrs. Anicia Pinto ang pinaka-leader, asawa ko ito ng punong barangay. Opo. Maganda yung kanyang mga pananim, yung malunggay, meron siyang itong talong, marami siya na naka-recover kahit na binaha. Opo. Naka-recover sila kasi marami siyang kasamahan. Ang mga kababaihan nagtatanim. Opo. Maganda po doon. Ano po ito ay nakita kong seryoso talaga sila. At pinunta namin bali 8 barangay, pang-8 yung napakalayo. Manabak. Kung po yan sa may lagpas Libon na palibutan pa rin ng UWAS, Libon at Pulangi yata. Galing kami dito sa UWAS. At saka grabe ang kalasada pa din. Grabing distraction. Grabing, ngayon lang ako nakakita ng daanan na halos makitid, nakaka-lula at saka nakakatakot kasi makitid. Bangina, nangyari kasi nakita namin na Maring Hilda Lopez na halos yung mga nag-ibang kalsada pa din, halos wala akong nakikitang mga kapilya. Opo. So grabing distraction. Ito dapat ang mga kinaukulan, lalo na DPWH. May nakita naman kami ng kumpuni doon, pero hindi kaya dapat doon 24 hours ang repair nila. Kasi kawawa po ang mga taga-UWAS, kawawa. Saka yung mga passerby, mga commuters, kawawa. Marami ito pa din, hindi lang po isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo siguro. Ang dinaanan namin na sira ang kalsada, siguro more than 5 yun. Grabe. Grabe pa din. Makapunta ka doon. Sa UWAS area pa din? UWAS area? UWAS po. Mga iba't ibang barangay po sa UWAS. Opo. Talagang grabe sila nung bagyong Catherine. At nananawagan tayo. Kung yan ang puntahan ni President Bongbong Marcos, baka iinit ang ulo niya. Baka maraming hits will go. Baka mag-imbestiga. Kung mismo pa should tayo, tanbayano tayo. Hindi ko masikmura. Opo. Grabe. First time ko to, 70 years old ako. Ngayon lang ako nakakita ng ganung kalsada. Grabe distraction. Kaya mabuti yung pag-validation namin sa 8 barangay. Kahit kami ay maaga-maaga pumunta doon. At nagawi kami halos gabi na. So napakalayo pala ito kamanabang ito. Itong huling barangay ng UWAS. Pinunta din namin. At in-intervene kami ni Kagawad Ana Rose. Opo. Sila naman po pati ay magaling ang kanilang mga ginagawa. Ang kaso nga lang, because of itong bagyo, kaya po yung marami ay hindi po naka-recover. But anyway, andun po yung aming sincerong pagtulong sa kanila at ang aming pong motivation sa kanila
Eh sabi ko nga, instead na December 19 ang ating pinangakong awarding, bakit gawin na natin pare December 7, may patches na lang, dito na lang sa Legazpi. Kasi sabi ko, yung ating magandang objective na clean and green beautification for a sustainable livelihood program. Doon po sa livelihood program, medyo simplang tayo because of the typhoon. Kaya po ay bibigyan nila natin sila ng livelihood. Ito na po mga frozen products. Ayan. Okay. Sa ating housing gabi, Friday available na sa publiko. Lalong-lalo na meron tayong bago ngayon pa din na special itong ham para sa Christmas at itong mga special nating mga siomay at longganisa. Ito ang itutulong natin dito sa ating mga awareness at saka ito po mga nag-join sa atin kasi po kahit minor prices meron din po silang 5,000 na produkto. I see. So Okay. yan po. Okay. Ngayon po pa ay andun si Maring Hilda Lopez, ang assistant na si Mercy at saka si driver na si Joel. Ako hindi na kasama kasi ang mali ko kahapon, nagbilad ako sa araw. Pagpasok, naka-aircon, naka-full blast ang aircon, medyo sumamang pakiramdam natin. Pero uminom na rin ako ng 5-6 na kapsulang Amazing 4. Dinagdagan nga natin. Medyo maganda-ganda ang pakiramdam natin. So ngayon po, ang pupuntahan ni na Miss Hilda Lopez ay ito pong Pulangge at Ligaw. I see. Siguro po mga 12 barangays yan na ang pupunta nila para inspection ulit yung final validation nito mga sumali sa ating contest. Yeah. Pare, ilan pa pong mga barangay ang kailangang i-validate? Lahat-lahat? Yan po, more or less, ay mahigit pong 50. Yung Skikita, Lopez, merong chansang manalo sa dito sa ating major prizes. Kasi ang major prize natin, cash na 50,000 at 15,000 na pangkabuhayan package. Ito na mga food supplements natin. At sasamahan na rin natin sa mga frozen products, mga siomay, longganisa, at saka itong ham para dalawa na po ang kanilang pag-iigihan na sila ay maging successful dito sa pa-contest natin na sabi nga natin, successful naman kasi na ginawa pero dahil nga po sa bagyong Christine, iyan po ay beyond our control na. Kaya po tayo naman ay masasayang yung ating objective na mabigyan ng magandang hanap buhay ang ating mga kababayan na wala po silang pinayad kahit piso. Ito po ay ating pong bilang isang adbayan, isang Kristiyano, ay ating pong munting contribution sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Albay. I see. Okay. Pag-ulitin ko lang pa rin awarding, anong petsa na po ito? December 7, tama? December 7 na po ito pa alauna. So, you're invited alauna po. Dito na po tayo sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Middle Passion, Legazpi City. So dito na po natin i-award. Siguro ang invite po muna natin yung top 10, yung mga major winners. So after that, mga yung pong consolation prizes winners, sila naman. Baka po ay yung major prizes December 7, ang susunod po natin dyan ay December 11, yung mga minor prizes na po ito. Para po makomplete natin na sila ay mabigyan ng prizes and awards. Itong ating mga kababayan na naniwala na itong ating ginagawa ay para sa kabutihan ng lahat, lalo na sa mga participants at saka yung barangay. Kasi barangay po, unang-una, nagkaroon sila ng mga gulayan, lalo na malunggay. Nalinis po yung
communal garden at saka yung pong fresh air na kinabang po yung ating mga kababayan. So ito po ay ang wish natin ay sustainable, kaya po dito na po natin sila ipapasok sa ating mga food supplements at saka dito po sa mga frozen products natin para po meron silang pangkabuhayan. At ang Barangay Tablon, masyado po itong organized po ito. Kaya ito po ay huwaran na dapat pong gawing ihimplo ng ating mga ibang barangays dito po sa probinsya ng Albay. Opo. Gayahin po sila kasi ang success naman pwede, gayahan lang naman po yan at saka yung commitment, di ba? Hindi naman yan ay para sa ilan na, para sa lahat po yan. Opo. Pwede, ano ang expected output natin after nang matapos itong ginagawa nating advocacy para sa environment? Ang ating expected output doon po sa mga gulayan natin ay minimal kasi nga po because of the itong typhoon Christine. But on our end ay ito natin yung livelihood na dahil po sila ay may mga prices, doon po natin i-inject sa kanila, iti-training po natin sila at bibigyan natin ng pagkakataon na madagdagan po ang nila ang kanilang kinikita. Hindi na po doon pero i-encourage pa rin namin sila na magtanim ng mga malunggay, ng mga gulay. Pero yung livelihood program natin, dito na nga po tayo sa mga food supplements, mga healthy drinks, healthy coffee, healthy juice, at saka yung special siomai, special longganisa, at saka itong special ham na lalong-lalo itong December, kailangan at very affordable po ang price. Dito, kasi nakita ko may mga kasamahan tayo doon sa mga sumama sa pa-contest na sila ay talagang mga masisipag. Bili po ako dito sa mga taga-uwas. O huli po, itong taga-Pulanggi naman Ligaw, mga 12 ata yan, 13 barangays ang pupuntahin na Miss Hilda Lopez and Company. Ay ganun din po ang mangyari kasi ang sa atin dito, importante ang ating kalusugan, importante din po yung madagdagan ang kita. Kasi yan pa din ang the two major problems of human beings. One is health, good health. Number 2, yung kinikita ay kulang na kulang dahil po sa napakamahal ang mga bilihin ngayon. Lalong-lalo ngayon po, December, ang presyo halos 20% na nagdagdag na. Kaya tuturuan natin sila na kumita, magkaroon ng livelihood program para sa ating mga tinutulungan na mga iba't ibang barangays dito po sa probinsya ng Albay. Yes, opo. Congratulations pa rin advance sa lahat ng mga finalist natin. Ano po ang mensahe mensahe po nindo sa mga finalist na yan, as in sa mga nagdadangog po sa probinsya ng Albay? Opo, sa ating po mga sumali, sa ating pong pa-contest, itong Clean and Green for a Sustainable Livelihood Program dito sa probinsya ng Albay, megit po 100 yan. Pero siguro ang mabibigyan ng prizes kasi iba po, hindi naman talaga naggumawa, ay maaaring less than 100. Pero ang importante, nakapag-umpisa tayo at meron mga kagaling na mga barangays na ginawa talagang lahat-lahat para dito po sa ating proyekto. Unang-una, congratulations sa inyong lahat dahil po sa inyong pagsisikap na magkaroon ng magandang communal garden. Pangalawa po, yung lahat din po mga sumali, mayroon naman po kayong prizes din at least 5,000 worth of products. Ay haluan na po natin yan na itong mga frozen products, yung siomai, special longganisa at saka itong ham. At dito po ay tuturuan natin sila na kumita. Pag sila po'y kumita ng kumita, sabihin ko rin sa kanila, may pagpapatuloy yung kanilang communal garden kasi kumikita na po sila. Ang kailangan madagdagan din yung kanilang communal garden para naman po ang kakainin nila healthy kasi sinasabi natin huwag nang lagyan ng mga pesticides. Pangalawa po ay yung sobra, hindi rin po nilang i-share o ibenta po sa mga kabarangay o sa
yan po sa municipality of Buas o ibang municipalities dito sa probinsya ng Albay para po ang gulay ay maging available na wala pong chemical, healthy at makinabang po. Hindi lang po itong mga nagtatanim natin ng mga gulayan, mga gulay na ito na wala pong spray. At the same time, yung po ating mga kababayan niya sa respective barangays o respective na municipality. Kaya maganda po ito pati at imbitado po natin ang lahat dito po sa awarding natin sa December 7 ay ito po alauna ay marami po yung mga 10 barangays na mananalo ay darating po sila dito sa atin. Opo. At sila naman po ay bibigyan natin ng awards, ng prizes at umpisa natin yung kanilang livelihood program para po sustainable yung kanila pong proyekto natin para sa kapakipakinabang ng ating mga kababayan. Yung kung may mga katanungan, pwede akong maabot sa aking numero 0910-4482-598, 0910-4482-598, and 0917-853-8933, 0917-853-8933. Kailangan lang po mga kababayan kung minamahal ay mga albayan, no? Magdasal tayo, positive attitude. At gawin po ang tama, gawin po yung mga good opportunities para po makatulong sa atin, maging man ito para sa kalikasan, maging man ito sa mga kakainin ng mga gulay natin na magkakaroon tayo ng magandang kalusugan at maging ito po mga magandang opportunities na ating pong umpisan uli para po tayo ay umunlad ang ating pamumuhay. Kaya Paday, maraming salamat at mamaya yung pong 8 sa barangay sa municipality of Kulangge at 4 dyan po sa municipality city of Ligao ay pwede ko naman kayong i-update ulit sa mga sunod na araw. Maraming salamat pa din. Apo, thank you pa din. Good luck, tabi, and mabuhay. Mabuhay po, and thank you so much pa din sa iyong suporta sa ating mga taga-barangay sa sumali sa ating proyekto. Maraming salamat. Yes, sir. Thank you, mga tugang Doc Joey Bitito sa magayon tabi na programa para sa Clean and Green. Alagad na katutok yan kung paano po pakusugon ang mga programa para po sa tuyang barangay. Magbabalikan hapot. Makalipas lang kan mga patalastas, alas 8:33 na. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Te, pabili po ng 2 Knorr Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to Doble yan. Ang Knorr Cubes ay may doble-doble. Knorr Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Knorr Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Knorr Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Knorr Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM, ang kasulog ta.
Sa pag-uswag kang sa kung banwa Si Pem, mura lang iba Serbisyong imperial malalang umanta Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, terminan niya tong malalaom. Si Pem Imperial na patabaan kulangi. Pare, alam mo ba pag overwork at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana.
Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ng 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. 12 minutes bago po magabot ang alas 12 pagkaaga. Dito po sa programang Anhapot. Report muna tayo, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, may follow-up report si Diyos Babino. May kinaraman po duman. Narunduman din doon mga tugang lalaki na nakasakay sa tricycle na nabangga. I mean, na-aksidente dyan sa may bypass road. Na-aksidente po dyan sa may bypass road. Mga tugang sa may Gugun. Na ang istorya, ito bagang nagkasabatan sinda Buda so dump truck. Kang DPWH sa District Engineering sa Sorsogon. Naligis kang truck. So gilid kan metal plate. Pag tuwal ka ito, nasangsang so tricycle driver na kasabatan niya, may nakasakay duman na nagadan. May inside story palan ito. Mga tugang asin inaram kan mga pag-iribata. Sisay asin anong pagkatawo ka ito. Ramon tado pang detalye kayan, follow-up report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay na susugta sa istorya. Panghinayang unyag ang namamati kan mga kaparyentes ni Mr. Faustino Armario. Biktima ini kan aksidente dyan sa access road kan Gugun Bugto. Gugun Not area tabi dito Henry. Dahil sa Disyembre 2 next week nakatalaan pala ko ta na ini na magtukaw as barangay Kagawad. Ta i-appoint pala ko ta ini kan barangay council kan barangay Bugtong Legazpi City. May basbas naman kan LG Legazpi sa panginot ni Mayor Pido Gardin. Alagad, dahil na nakaabot so daw kung norin ko ta siya i-appoint as barangay Kagawad. Dahil ang nangyari nga na ang aksidente kan Biyernes na hapon. Kung matatandaan pa rin ni Henry, ining biktima, 62 years old, loan admin sarong tricycle, pauli ko ta ng Bugtong, ali sa City Hall. Oo. Pag-abot naman sa bypass road ka na Gugun Not Road, kasabat kay ni sarong dump truck na pagsadiri kan DPWH 2nd District Engineering Office kan Sorsogon. Pag-abot naman sa area kung saan may tigpatrabahong porsyon kan Tinampo na may luho sa Tinampo na atugan ini ni metal plate kan maligis kan truck so metal plate uminangat pa din ni Henry buminadol naman sa tricycle na nalulunadan kan biktima napasa so windshield sagkod na so salming iyo ang taminama sa liog kan na sabi ng biktima na 62 years old na si Mr. Faustino dinalagan sa Legazpi City Hospital
ibabalyo sa BRHMC alagad dahil na nakaabot panin buhay. Ngunyan, nangihinayang lang maging sa barangay council kan barangay Bugtong tana kaulay to nagkape ng mga maiging pag-iri makuta kaining barangay Kagawad nakapagururo na ang konseho majority sa inda iyo kumbaga nagtutugot na i-sumitir sa pangaran kaining biktima sa LG Legazpi for appointment as barangay Kagawad. Na ang sabi kumbaga, mahalat ko sa nakuta namin na seremonya, pag-abot kan sesyon sa first week kan December, kasabay ko ta na ini, taigwan naman din kumbaga go signal, kan alkalde kan Legazpi. Unyan, na pagkaaga, pakatapos ta sa barangay yun, nagdiretso kita sa harong mismo kaining na biktima, nakaulay ta sumatuan ng aki si Madam Sheila, nangihinayang lang init na very wrong timing ngaya. Nabati nga na kumbaga nagmamaot man talaga ko ta ini na kumbaga makapag-servisyo naman sa barangay tali ni Henry bilang kagawad. Ngunyan, may pangapunan lang ini duman sa mga involved sa nangyaring aksidente. So, DPWH, Second District Engineering Office kan Sorsogon, maging so kontraktor kan patrabaho kan access road na yan dyan sa barangay Gugut and Buknot area na kumbaga tabi Henry, siyempre kepuan manin tabang asistensya sa ining pamilya. Kung matatandaan, tamay go signal makita kan panganin na aki, kung matandaan tabi baga Henry, October 30, 2023 election sa barangay. So agum kaining biktima, maestra na nag-duty sa eleksyon, nag-uli sa nakuta na tamaboto, alagad na aksidente man tabi ni Henry. Nakataron taon pa sa nakan October 30. Pangyari ano? Kaya ngunyan, talagang masakit man para sa pamilya, tarap naman kayo nangyari sa biktima na ining lalaki. Narong timing pa, next week ko ta na, December. Naigo. Appointed na ko tayo ni Barangay Tagawad. Ano, Diyos ba? I-appoint pa lang o taang nako among bareta, i-appoint siya ha? Pero nakahuron mo so familia kay ni dahil pa man siya na-appoint talaga o dahil pa man talaga siya napasumpa o whatever? I-appoint pa lang siya? I-appoint pa lang ta. Nakapag-ururo na sa barangay council. Sa council, Tapos syempre, ang dyan baga sa Bugtong, nagpaaram sa kinabansi po ng barangay Mando Toledo. Yan ang istorya kaya yan ang istorya man dito sa Bugtong baga na maaraman si Kapitan Mando Toledo. Si Papnatcher Tagawad, yun ang nagsakat na kapitan. As kapitan. Kung kaya bakante, kisarong Tagawad. Ang nakatalaan ko tang i-appoint, iyon na ining si Mr. Armario. Pangyayari mo. Na i-appoint ko ta. Kung baga matukaw na ini, next week, pag nag-session na so barangay, first week ka na December, sabi nga ni, ining biktima, ali sa, kumbaga, sa Legazpi sa City Hall, mauli ko ta ng Bugtong. Ano? Pangyari, talaga ng buhay mananggad. Kaya Rakma, next week ko ta dito, siyang magiging kagawad, perang kagawad sa barangay. 8, 7? Siyang pangultimong kagawad, nabakantang kisaro. Matukaw ko ta siya hanggang 2025, di ba? Until matapos kan mga kagawad. Pangyari, di kumusta ang pamilya na kan makauron mo? May pangapudan lang dito sa DPWH, so involved, and so contractor. Kasi prekepuan manindanin tabang tabi dito yun. Parehong magurang na baga, so nawara. So duwang atin. Ngunyan, ilang ito, so siyempre may pangapunan man din sa contractor, sa DPWH, nanginayang lang talaga kumbaga pangaturugan nga ako talaga na makapag-produce sa barangay sa barangay kang aldaw na ito nangyari pag dito sa aksidente Biyernes. Kang Biyernes na ito may meeting sa barangay council na pinag-ururo na siya na isusumitir na pangaran for appointment.
Pangyayari, ano? Pangyayari. Yan sa nakuha naman sa So, istorya sa kon ko ta na, barangay hall. nagkaigwa ng consensus of council na siya ang i-appoint, duman sa bakanting position. And okay naman ang lokal na gobyerno sa paginara Mayor Garbin. May basbas na so May basbas LG naman. Legaspi. Okay. So, ang pigahalat na lang, so pagtukaw niya talaga official bilang kagawad sa barangay. So official na sana talaga. Next week ko ta. December 2, DP ko ta na. Oo. So di araw kito so mamundo na nangyari. Iyo, ano? Siya, tabi Diyos mo, so nagmamaneho kan tricycle ba ya? O bako, sakay sa kan tricycle? Sa tabi dito, Henry. Siya sa nagmamaneho, ano? Tricycle. Oo. Pero sabi ba gani, Chene, si police, yung executive, Master Sergeant Panya, kay makauron ta kaswapon, gero nag-uyo naman so nakabangga buda so kwan ito na. Asikasuhon na sa naninda, gari nagkaigwang arigluhan, tama? Asikasuhon man dano nabi BP sa may initial agreement na kumagaday naman ma-consider so kaso baga. Pero siyempre kay po alin na rin tabang talaga. Kita siyempre nagmumundo man si pamilya duwang magurang so nawala no. Naka 1 year pa sa nakuta na so babae baga. So maestra na nagalit man sa aksidente. Yun naman din so nangyari kay yung man ang Diyos ba? Sabi kan Texas, good DM po. So na-aksidente po kang sa may bypassod. Agum po yan kan teacher na na-aksidente man kan eleksyon. Sa may pawa. Yung man ang so na-confirm na kuan mo yan na istorya, no? Nag 1 year pa sa nakan October 30. Nag 1 year kan Oktubre. Pangyari. Ang aksidente talaga. Di pisilon. Ano? Correct. Okay. Ay, tabi, BP. Sige, kung yan so nangyari, di maisip na naman sa council. Tama. Gano'n maisip na naman sa council kung si ang pwedeng isalida na pang dagdag duman sa pangultimong pwesto sa pagkakonsyal. Ano? Bali yung mangyayari naman. Pangyayari. Okay, sige. Yan talagang pigasabing aksidente. Sabi nga, medyo may maistorya sa likod ng kang istorya. Kaya kondones na lang po sa pamilya Giraray. Kwantabi naudlot so sa iyang pangaturugan na makasirbi mangkuta Giraray sa mga taga-bugtong ta. Nagdalagan pala nining kapitan. Kan last election. Kaya lang yun nga nito, dahil na makakatukaw ta na may aksidenteng nasabat kanong minaging aldaw dyan sa may bypass road sa Gogon. Okay, Joshua? Okay, sabi BP, so yan ang kunyan, ang dagdag na istorya, nakitimundo man kita sa nawalat na pamilya kay ning biktima kan aksidente kana sa ating Birnes. Opo, okay. Ibang ko tabi BP si Boy sa mobile, Joshua Bino. DCGP. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Pangyayari, grabe na ito, alas 9 na, pagkasabi na lang kay Jimmy, dumadaan sa kay Pio, taon minuto na lang bago mag alas 9. Grabe man ito yun na inside story, kanangyari, ito, di ba? Nagkakaigwa nabang pigil sa tricycle driver na aksidente, siya pala ang masunod na kagawad kan bugtong na i-appoint dahilan duman sa, dahilan po duman sa pagkagadan ni punong barangay Mando Toledo. So tapnat siya nagsakat na kapitan, di nabawasan kasaro managa na konsyal. Siya ang i-appoint tabi sa namato ko sa Disyembre. Kailan nagkataon, ito nga din nasabat niya sa aksidente. Okay, salamat kan sa nung pagantabay, mga tugang. Thank you. Mga tugang, mabalik po alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry